Ila ka mga ambanon sa pulong ng Ilonggo. No? Pasensya ka mo kung medyo natrasar kita, no? Bago kita nagabot, o na kutoy-kutoy po tani, no? Sige, maras pa ko nagaling. Dito pa kami kagapo, no? Kaya na lang kami ako nakapuli, no? Ano, di kami importante nun to. Okay, gini-invite kita sa atong subang para sa ilang programa dito sa Tinagtaran. Tinagtaran Buena Vista, no? Gimaras, no? Sa subong, yari naman ako, ng mga dulong naman sa inyo, sang pila ka mga ambanon sa pulong ng Ilonggo. Yari, una na itong dulong sa inyo, ini sa ambanon, pag inatiguluhan, mudos. No? Bulawan ka sa mata ko, langit ka sa dughan ko, kaperlas ko ang paghigugma mo, abang pisti sa pulsa ko, ang mahinhin mong kabayhon, naghihagit sa aton. Bukod sa yuhong mong makapalangin, salud sa akong kabuhi, wala kag wala gid ako magdungto, nga mahimo gid nimo sa ako, kunang tanan isa lamang kamutos, nasabi ko na lang sa mahal na Diyos, unagid man ang pagpasuri, ulihilang ang hinonsol, sa mahusay mo nga pagpakuno-kuno, napapati mo gid ako, wala kag wala gid ako magdungtong, nga mahimo gid nimo sa ako, kung ang tanan isa lamang kamutos, nasalig ko na lang sa mahal nga Diyos, unagid man ang pangpasuri, ulihilang ang hinonsol, sa mahusay mo nga pagpakuno-kuno, napapati mo gid ako, kung ang tanan isa lamang kabutos, nasalit ko na lang sa
mahal nga Diyos. Okay, no? Gary Pied, no? Doon na lang. Sa pagkitang banon, doon nga kung sinyo, yari, ng nag-artikulo para. I love you. Ikaw lang ang kabuhi ko. Anong kapangganan sa pinalino na pagbago? Hikayan ang kinbangdan sa pagsungon mo. Pagkung ako gitman, patawaron mo lang ako. Kung ako ang kintunaan sa iyong pagpahilayo, patawarin mo lang ako. Sang sala ko nga nahilo, dili ko man hungod nga sakito ang buot mo. Apang kung sala ko, patawaron mo lang ako. Kung ako ang kintunaan sa iyong pagpahilayo, patawarin mo lang ako. Sang sala ko na nahilo, dili ko man hungod nga sakito ang buot mo. Apang kung sala ko, patawaron mo lang ako. Sweetheart, I love you. Patawaran na lang ako. Okay, no? Amayat ko, no? Ang duwa kang banon. Naging dulot kita itong sa inyo, para sa inyo tanan-tanan, no? Tapi lagi, sa atong mga pinalangga, nga nagasunod din sa sining atong kalingawan, nga nagasupport, no?
labi-labi sa mga nagkalain mga nasyon. Hindi para sa Florida. Subungan sa kay Ma'am Emilien, pwede ko sa kaya sa New York. Kasi yaotod, no? Kasi Ma'am Mabi, pwede ko sa anda yan. Mayroong mga kong naging sa inyo o kung mayroong gabi, no? Subungan gali, no? Sa kay Ma'am Hill Francis, no? At sa kay Ma'am Jima Muniba, no? Kaya sa Singapore, no? Mayroong hapon na ang sa inyo tanatangan. Pinagit sa mga muniba ko ng liga sa barangay Tagayrio, no? Sa kalito dinis na, mayong hapon lang, no? Subungan, no? Special din natin ng ginapang sa inyo ato ng bahanon ng dulot din natin sa kay Toto Edward Rivera ngayara sa Canada, no? To, mayong hapon lang nila sa ito, no? Kaga upod sa sining ang bano, no? Mga kita ng isang pila ka mga shout-out ng sa itong mga kultura. Garantaw ba? Shout out sa 44 nga nagarantaw sa buong mayong udto. Ano sa kapatay? Pit. Na, ulog. Labyo pa. Kasi nagligid. Oh, nagligid. Why man to? Yes, tado ma? Puti ito mo. Dili. Good afternoon everyone. God bless Sir Pero Nargatan. Happy watching. Mayong udto ka ay idol lahat song mo ay favorite ko idol pwede request ang lasang hambal ni Bernardo del Rosario. Okay. Idol from Banati. Ano yan? Punta Kapis? Point Kapis? Si Rhea dapat. Happy watching. Shoutout sa kay John Soropia. Happy watching. Shoutout sa kay ng Gemma. Happy watching ng... Happy watching lang, ma'am. Oh. Okay na? Okay, no? Kaya ginapangabay kita ng mga pagmanangas ng handa. Ginapangabay kita ng atong mga kultura, no? Sa Cebuano nga version. Okay, puro Cebuano ang idulot atong sa inyo. Yari, no? Ang bahanon ng nalakibulo ng mabugnaw ang lasang. Papugnawang lasang ako ang silang sa adlaw ng dilihian ang dahon sa kahoy kung sa hangin kung pagsama ka kapon sa imong pag-iyon ihangad kong langit o magpapakiluoy nga maako kung pahangdugma mo ilang taon ang akong kakapos kung minong tawaton sa akong daan ako kang lipayon pagkahapong kintay sa imong ipuyan kahumot sa hangin kalamig sa tubig kung mahimo hintay dawaton ko ikaw walang damang hintay kanino mo awit mabugnawang lasang akong ipuyan kahumot sa hangin sa tubig kung mahimo hintay gapitong ko ikaw walang damang hintay
kanimo mo Okay, no? Muna ito, no? Sa Cebuano version, no? Kaya salit kaya na panabay ka mo sa Cebuano, parisa na lang nato, no? Sa nga, ang Cebuano, yung panabay ka nagyari, no? Ang nagatigulo sa pinilian pa ulit. Kinig kayo magbayi pagkalisod ko karon ilapin na kung sila'y batalikon. Makakita ko wapo mag-isip-isip dayon kay naibog na iyang kaambong. Kung nasa higayon na sila ila-ilahon o pati yung nga magupong-upong. Pananggiang mata mo pasiplat panag sa timaihan sa lalaki na ibigyan. Apan kung ang lalaki at pikiit panagway isnabon niya ngayon likay-likay. Kung siya doulon pagkapugan sa nawon pagkalisod ngayon ispilingon. Binabundak ang tubag kung sila pangutanon. Muling yung di mo harong kay ang hinungdan walay labang bukhan alang sa lalaking di kaatuban. Kung mo di gagani ang lalaki na gwapo tayong kusik-kusik kay di kuno siya mo tuko. Apan lagi kay atikman kini mga gwapo isurrender lagi niya ang tulong. Busak inday pabatlong ngayong pagpili-pili magwapo man siya umatili. Kay ang kaampungan di ang sukaranan sa ikauban mo ni kalikutan. Tenong pagpili-pili ikaw niya'y may gal sa ingon sang itanan. Sige pili-pili, sige pili-pili sa pinilian ka unya pauli. Kung mo di gagani ang lalaki na gwapo tayong kusik-kusik kay di kuno siya mo tuto. Apan lagi kay atikman kini mga gwapo isurrender lagi niya ang tulong. Busak inday pabatlong ngayong pagpipili magwapo man siya umatili. Kay ang kaampungan dili ang sukaranan sa ikauban mo ni kalikutan. Tenong pagpili-pili ikaw unya'y may gang sa giingon nga sangitanan. Siging pili-pili, siging pili-pili sa pinilian ka unya pauli. Okay, no? Yan ano, natulungan na to sa inyo. Hindi maging pangabay, no? Antes makita na yung magpadayo, no? Ang mapaway-way na makita na matuki naman na kita sa pinakang mga shout out. Gikan sa ito ng mga kultura. Shout out sa 80 nga nagalantaw ba do damo gawa viewers sa mga happy watching sa inyo tanan. Thank you again, no? Sa inyong pag-subaybay sa aton channel, no? Sige nakalipay naton. Yara gid sa inyo ang lubuhi sa sining palatuntunan. Shout out sa kay Alma Adorio. Maraming salamat idol, wala ibang pamatian, ikaw lang idol. Stroke kasi ako, subong pamati. Gid ako ang ni Bernardo del Rosario. Okay, thank you again. Mayong hapon ng pirot kag sa mga viewers mo. Shout out sa family
ko dira sa Taytay Rizal kag sa mga ka-workmate ko sa elevator lihog na lang sang ambahanon kabudlay gid salamat tambal ni Alvin J. Sermona. Happy watching. Thank you, Idol. Pero sa Ilonggo mong ambahanon, makalingaw sa mga nagapamati. God bless you and request ko ang paksang gugmahambal ni Regismar Hago. Tsaka man ang pronounce ko kang ano na Hago. J mo. Jago. Oo. Basta may gulang. Wala bang Victor Wood song hambal ni B Positive? Wala kay nakaano lang isang Ilonggo songs lang ni. Kag by pirot lang gid nga mga ano komposisyon. Kung gusto ninyo mamati sa kirot, diri kumutog na pan. Pero kung wala ka mo sing gusto, kamo yung maka-decide kung sino ang inyo pumatian. No? Shout out sa kay Dora ba, pati si Dora galantaw ba? Pwede isa pa, mabugnaw ang talon idol man ni Bernardo del Rosario. Shout out sa kay Blisilda Apiang. Ay. Manong pirot mo yung hapon, pa shout out ang Vista family sa Barbaza, Antique, mga taga-Antique, si Dora. Happy watching. Okay na. Dora. Okay na? Yari gali raw ang pangabay ng banon na nagatigulo kapudlay kay. Ay wala natin makita ang kupya pwede. Kamay lang hindi na kung sala. Kabudlay gid mangita ubra. Kung wala ka makatapos sa pag-eskwela, kabudlay gid kung wala ka sing diploma, kahuluya magkiksingkong sa di karira. Bisan-isa pa ikaw katalintado, kung kupos lang pagkulang sa ibalo, paano kung lang sang ginaampon nga talento, kay hindi ka masiklatan sa gobyerno. Paano kung ikaw ang ligado, at wala sing regular nga trabaho, kung mang pangita na santig lang sa kamugon, halusong gani makabangkal sang pagkaon. Bisan-isa pa ikaw katalintado, ang kupos lang pagkulang sa ibalo, ano kung lang sa ginaampon nga talento, kay hindi man masiklatan sa gobyerno. Kabudlay gid sa kabuhisang ligado, at wala sing regular nga trabaho, unang pangita nga santig lang sa pamugon, halusong gani makabakal sa pagkaon. Mga anak, itanong sa panuntuman, iningat
kung kay lamang napanugyan. Ang pagtuon hindi pagpabayaan, pagtungkidan paghimakasang kinikanan, pagtungkidan paghimakasang kinikanan, para sa puwas damlag sang kabataan. Okay, no? Amoy na, no? Ang ambahanon ng gatikulo, kapudlay gid. Kapudlay gid. Kung ikaw pigado. Ilang ha? Meron pa niyo. Yan ang mabay na kataro ka. Oh. Na mga alang-alang naman. Pasinsay ka mo. Kaya medyo na. Nagtarangso, man si Pon, tatay kanta. Ito siyempre. Mula na magkaibalo, no? Magpapana. Ito medyo kapoy-kapoy pa ta sa biyahe. No? Alin sa Gimaras. Puti kadula sa atong para sa inyo. No? Yari po yun ang ambahanon nga ginapangabay no? Sa sini nga piyon. Yung ambahanon nga ginatiguluhan. Ampak sa luma. Galit kung tumuwa sa mga tinuga, nagasalimuhan, nag-aalipasa. Ang hampak sang guma daw di matungka, mabalibaran kung sino magpatiya. Hari utimawa, galugod na kahangat, tidaga pang kabuhi, kari ang marumpa. Kung may katumanan ang galit sang gugma, hangga kalipay lubos ang kasadya. Mapatpat kang libo ukon mga problema, kanang nga tinikon kay malaya-laya. Kapawas sa langit ganoong mga kita, ang kapaslawan ng galit magdagta. Katamis kalipay kasadya madula, ulam nga kabuhi magkulang sa duga. Ang pagkatulalay punusin kahulugan, ughan nga nagkatya kinatuyang-tuyang. Tunog sang gitara matahong pamatiyan, sana dahigugma ng inhang turawan. Ang
matahong pamatian sa nagahigugma ng hanguraman. Tulog sang gitara, matahong pamatian sa nagahigugma nangin handuraman. Okay, no? Amo yun to. Ang ginagawa tayo, no? Kagayaran na nagdulot natin sa inyo, kapay pa, no? Na nakahatag man sa inyo sang kalipay, no? Isang jutay lang, no? Sa inyo at tagipusoon. Maraming salamat, no? Kagayari naman, anay. Ang pila ka shout-out, no? Gikan sa aton, ng mga tuturan, kaya huway naman anay kita. Hindi na ko katuman. Yeah. Tay pirot request ko ligaya ko from Yoyo Disales of Barangay Kauran, Ampatuan, Maguindanao del Sur. Mayong hapon kita mal ni Roberto Disales. Maraming salamat, no? Sa May mga kagawad. taga-Maguindanao da, no? Na nag-akuan. Maguindanao. Sa mga taga-Maguindanao. Maguindanao na, tagsakop. No? Manuwas ang Maguindanao na siya, no? Maraming salamat, no? Sa mga pana sa ako sa mga South Cotabato, sa mga North Cotabato da, no? Sa 1987 yara kita dira, no? Nga naga-marathon show, no? Halos tanan dira ng mga banwa-banwa nakatuwa nato sa sakop sa South Cotabato, no? Kalapot kay ko to sa North, no? Sa Greenfield sa Antipas, no? Ako magkakas mo pinapawa, no? Madaming salamat, no? Salamat gid sa inyong pagsuporta. Naguli, no? Kapay pa, kumusta ko guli si Bibot, no? Nalipat ang sangalan niya, basta Bibot Alvarez ito, no? Ang atong promoter dira sa una sa Mindanao, no? Sa mga Alvarez pamilya sa Barangay City, no? At tagsakop ko na siya, no? Ang Surala pa, ang Barangay City, no? Iya pala sa Surala, pero malapit na siya sa Tampakan, no? Sa mga Alvarez pamilya, no? Madamong salamat sa inyo, no? Pagpandira sa mula sa ato, nagdugay mo kita sa Mindanao, no? Okay. Balik ta sa shoutout. Shoutout. Shoutout kay sa Sibalos kag Caballero sa Tinuan, Kabatuan, Nong Levi Caballero, Best Noy Dennis kag Atan Caballero, habali ng Gemma. Happy watching nandiyan ninyo. Sila sa inyo tanan. Mayong hapon sa tanan, pag-greet lang ako nung birthday boy namo, Noel Apiang, kag sa tanan nga taga Puntok. Mayong hapon lang dyan ang ni ng Briselda Apiang. Happy birthday lang din, no? Sa kay sino ko, Noel. Kay Noel Apiang. Bata ni sino ni Tony Store. Base. Kay Tuwini. Ay, ito mo. Birthday boy nanda ni ng Briselda mo. Sino bata na yun? Kay dugay na tao bilang. Mayong odto sa tanan from May Kawayan City, Bulacan, kanami gid sa mga kanta ni Tatay Piatola Japon galubad ang Yatingo, gambal ni Joey Francisco Vlog. Happy watching. Shout out sa kay Jersky Drago TV. Happy watching. Patam yung mga parente ko na ara sa Isulan Sultan, Kudarat, mga Dinosta family from Capiz, salin sa kay Joey Francisco Vlog. Tayo pakanta sa song nung nagdinis o kantilay, ang balini ng Gemma. Karon. Kay Winnie, kuno bata. Kay Winnie. Mayong shout out sa kay Carlos Sumatra. I love you, Tatay Pirot. I'm 50 years old na kaugihapon na the best lang. Ilonggo the best. Shout out sa kay Yam Kobias. Mayong udto. Shout out ka sa mga nagalantaw sa mga 101 kabilog. Daw mayo how. Daw ganahaman kami mag-live amo dya viewers naman ba? Daw ay ko sa kondisyon ko. Joke. Okay na. Siyempre, medyo sa pagkabatuod yun na, no? Tapoy-tapoy pagkita, no? So, dahil bago kita nagabutalin sa Gimaras, no? Sa Buena Vista, no? Kaya, at least, makadulong niya ako na kasi. Yari gali ang ginpangabay, no? Ano ito kinang mabunglang talon? Yari.
para gid sa nagpangabay. Hindi na itong kalindaran yung kabasi, mas linis na rin kabaya-bayaan. Yari para gid sa inyo. Mapugnawang taong oras kahapon natin. Ang silang sa adlaw daw tao. Ang dahon sa kahoy kung huyok-huyok ko. Binabilang ulan, binabilang ulan sa mukha nito. Umanga sa langit, ang damang ay ako. Yari nakapipit, inurasan ko. Kung wala ka ng hintay, sa akong magdisgusto. Ikaw mang inakon, ikaw mang inakon, ako mang hindi mo. Matahuman dali ang balay niya ini. May tinakong bulat na magkawili. Ako ang nagsulat, inpadala ko diri. Direksyon sang gugma, direksyon sang gugma, nasa imong permi. Lumbad ka na, papil basog sa suwi. Dito ka tulong pa sa kahinday kati. Pagkutong ka langit, paano ka pili? Direksyon sang gugma, direksyon sang gugma, ang atong kikati. Ako ang naglaka, lang ko'y pangutahon. Unang ako sulat, di mo nga napatun. Bukay na nga adlaw, tinulog sa puso. Wala sing notisya, wala sing notisya, umabot sa akin. Ako ang naglaka, lang ko'y pangutahon. Unang akong sulat, di mo nga napatun. Bukay na nga adlaw, tinulog sa puso. Wala sing notisya, wala sing notisya, umabot sa ako. Okay, no? Ano na, no? Ang pangabay gid ng banon para gid sa inyo tanan-tanan, no? Yari pa gid no ang nagpangabay sa isang Tagalog version na nag-artikulo ligaya mo, ligaya para gid sa inyo.
Harapin kung nalaman ang kalungkutan. Ano ang aking kasalanan? Biglang na lambang iniwanan. Di ka man lang nagpaalam. Tatanggapin ko na lamang ang kapalaran. Kung nais mong maging malaya, liligaya sa piling ng iba, wala akong magagawa. Di ko hahadlangan ang aking kinabukasan. Mamarapatin pa na ikaw bigyan ng laya. Kahit magpasakit ang mawalay ka sa akin, kung ito'y kaliligaya mo, ligaya mo, ligaya ko. Tatanggapin kung nalaman ang kapalaran. Kung nais mong maging malaya, liligaya sa piling ng iba, wala akong magagawa. Di ko hahadlangan ang iyong kinabukasan. Mamarapatin pa na ika'y bigyan ng laya. Kahit magpasakit ang mawalay ka sa akin, kung ito'y kaliligaya mo, ligaya mo, ligaya ko. Okay, no? Yara na, no? Katulong natin sa inyo, no? Ang inyong naging pangabay, no? Sabay pa, no? Sa pagkasaliwat, sabay pa, nga malipay ng mga. Antes na makita na yung padayon, yari naman ang pila ka mga shout-out, ikan sa ating Nagdumapagit. Dira ko tuman. Ano ba itong request na gina? Dito po. Dira, basahon ko na. Ang ano ho. Ito, Ilang duwad lang. Duwad lang ang kanta. pagkaroon kita ang iba niya request ho.
Ang kay ng ano eh, Kantilay. kantilay nga to. Oh. Hindi lang basa ko na. Happy watching sa kay D Traveler Mix. Isa pa. Dito to. Love you tayo pero hope hatagan ka pataas nga kinabuhi ambal ni Carlos Tomatra. Thank you again. No? Happy watching sa JMCJ Family Official. Happy watching. Pwede pa ka pangabay sa ba non Pinitensya. Salamat sa ni Alvin J. Sermona. Okay. Basta pero tatak Ilonggo gid ambal ni The Traveler Mixed. Shout out sa kay Marie D. Hafty. Thank you gid sa ginsend mga dollars, ma'am. Happy watching. Good day, my idol. Ma-request ko hulam nga kabuhi. Shout out sa tanan nga viewers ambal ni Rinaldo Ipaw. Wow, wala galubad ba ambal ni Roberto Di Sales Jr. Kagawad. Tayo pwede ka request sandong manan. Salamat gid hambal ni Yam Kubias. Okay na. Okay, no? Sige ko tayo lang ng kanta. 50. Sige na lang, para gid sa inyo tanang-tanang. I-listad lang ang pila. Ting ay diretso ko na lang. Ano ba ito? Handumana, no? Ano to na? Handumana no rihi. Request si Mama Maridi Hafti sang mapintas nga damgo. Ang nag-send sang 50 and okay nga dollar. Thank you gid ma'am. Lawi gawa ba? Tulo na nga. Tapos ang Hulam nga kabuhi. Pinitin siya. Buraku. Oh, buraku. Apat? Ang kantilay pa? Kantilay pa. 5? Apat lang. Apat lang. Shout out sa 124 viewers. Happy watching. Okay, no? Yan rin, no? Idulot ako sa inyo. Hindi ang bahanon. Siguro, una-una, kantilay, no? Tapos, mapintas ka ko. Wala mo karuhi. Tapos, Pinitensya. Bilang pa. Mulang niya, ay karoon ng mga pagbantayan nyo, ha? Sa sunod, wala lang anay quality, ma-end na kita, no? Yari. May sunod Domingo. Sa kantilay. Upang ila'y patag ng suwa, nagagudod sa pakumay sibat nga tubo. Iya ginatas ang ginatuwang-tuwang, problema ng paupo, problema ng halo, nakalbuang ulo. Upang ila'y malas sa bato panggas tubay gid mataas, kinabutan sang ulan ginagandaganas. Dito kag sinampay sa puno sang kugnay, sa puno sang kugnay may nagkakabit, may nagkakabit mga puno na kumit. Nunong sa kadisay, nunong sa pasapit, kwerdas ang gitara, dahon sang sampini. Kwerdas ang gitara, dahon sang sampini. Amogit lang ang bulong sang iya kasapit. Ang iya palapit may kayo sa kuko. Ikan sa manikyo, ikan sa pinikyo, sa mabuti palo. Mapintas
Lawas nga damko sa ako nagpukaw sa nga tugat at tulog. Nagwarong hiraw kung pas mo kabayho. Ako na pananaw wala kumaapi sa nga kong pagbukaw. Sa nga kong pagbuktaw, dayon ko pa na ipalingaw-lingaw. Dalang kalisod tumanglan sa langit. O mahal ko nga Diyos, wagi ko na pala malawot nga si Diyos. Kay suntis ang palad, mapait patyago, inalamdak na ko. Ang imo pagbiya kayang talangison. Ako nga antuson, ako nga antuson. Tutok kamatayon, tutok kamatayon. Sa likipan lang kay ikaw ginamang. Ang ginahigog masang pagkipusoon. Ang bilin ko lamang ang akong lulugan. Imo nga duhawon, imo nga duhawon. Mayang itong lulugnan, dili pagkalimti. Sang luhabon yagang agod nga mamuhi. Agod nga mamura ang umang balaan. Nga walay katapusan. Sa tutak umitan, tutak pagkapunan. Ang atong wasdamlan, hindi kit mapagtan. Sa matasang Diyos, natin ang tanan. Kung ano ang gawin, sining kalibutan. Nang ikaw intukan sa dutang luhaan. Kung sa pampalangka, ikaw ang atipan. Ipaggustuhan ka sang ginikanan mo. Apang sa pagkakantong lumabok ang ulo. Pulos ka lautan ang ginahilog mo. Pangawat panglubos, pangmatay sang tao. Mga hilig ko to na hindi maayo. Huwag na tumihian sa atong gobyerno. Sa mata sang Diyos, dagsang kasubuan. Maputang adlaw na pagkasilukan. Itanong sa isip mga pulugaton, ang mga may utang, simple pagkasukton. Pag-inunsol na lang mangkabayaran sa mga nahimo mga kasalanan. Nanukid pala ang dapat masunod. Sugo balas ang demonyo o kung iyas ang Diyos. Unang kasalanan inhimo sinhungo, dapat lamang
magagom sang silot, ulam na kabuhi, gikan sa Ginoo, hindi dapat kutlon sa aton pariho. Ulat to nga adlaw sa iya paghubo, ulam na kabuhi kung sano bawion. Ulat to nga adlaw sa iya paghubo, ulam na kabuhi kung sano bawion. Kabut may dali kong pahingaan, sang matong kapihan sa Tuhan. Gabi-gabi kagad ng araw, nag-aangkos lamang sa kalinga kapait. Kung walang pinanangga, kay oras-oras ang pagkagha, naantos ko lamang ang kaminaw sa pagkiya mo. Kung dili lang sinsala sa Diyos man matay, na lang ako kasakit. Nadumdumon kung wala ka, kung ko halos makikita ang mga kalisod. Daw hindi ko na maagwanta, pangutsang adlaw gabi ko nga initin sa pagtakip. Kung walang pinanangga, kay oras-oras ang pagkakha, naantos ko lamang ang kaminaw sa pagkiya mo. Kung hindi lang sinsala sa Diyos mamatay, na lang ako kasakit. Kung wala ang lalakad, buhan ko halos mahihinga. Ang mga kalisod, daw hindi ko na maagwanta, pangutsang adlaw gabi ko nga initin siya.
Bangod sa adlaw gabi ko nga pinitin siya. Okay, no? Yan no? Natulong natin sa inyo ang inyong maging mga bahay, no? Kabay pa, mga nakadulot din sa inyo sa kalipay, no? Sa inyong mga ginakarabay, no? Kagana siling ko na, hindi rin kita na yung magatakop, kaya piyon, naglapan na kita gani sa oras, no? Bawi lang kamo sunod Domingo Sa sunod na Domingo, diri sa atong channel, Pirot Aranista. Kalihog pag-share sa iba, no? Sanglit kay yara sa inyo ang kabuhi sa sini na palatuntunan. Okay, madaming salamat. Kag maayong punto lang sa inyo tanan.